Video. Yun sa ninyo pagluto rin ha. Isog baragod, simpura kayo pero solid kayong kahon ba? Uy, ay pa napiling. Ay, busog na siya ba? Mas masabot. Satisfied. Pwede yung satisfied ba? Kasi, alisa nito. Busog na kami, sila wala pa. Yan. Puro goyang, sarap-sarap. Yan ang sabi. Hindi ko to. Yun yata yung tawag na porsulit. Salmon. Salmon ba? Try daw Hindi na ko, busog na ko. Sa Mandarin mo, yun na akong tirada, salmon dito. Balik-balik ko dyan akong salmon. Salmon o kanaho, kaniho. Mag-say hi mo sa akong, hello. Hi vlog. Oh, hi vlog. Hi vlog. Hi, vlog. Oh, klaro ba yan kayo mo hala, oh. Sa isang hospital, hindi na inallowed yung mga Bisaya. Dapat English na. Kasi one time na ginawa na nasa operating room. Nagbablog. Nag-Bisaya. Tapos yung narinig ng pasyente, sige, Day. Yung narinig. She's gonna die. Si Canada. My sense. Kaya pala. Okay pa mo? Idara ka sa storya atong buwan ba? Nawala na dahil ang roast beef dahil. Na ba? Alisa? Okay natin. Thank you. Say hi vlog. Hello. Hi, Mom. Hello. Let's eat. Si, kung sa may nga na ni. Eat. Mitsu soup. Nico. Nico. Oh, Nico Restaurant. Japanese. Barbecue. Nico Japanese Restaurant. Barbecue. Buffet. Shabu-shabu. No, it's not shabu-shabu. It's cooking. Barbecue pala, barbecue. Barbecue. Samgyup-sam. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Babu. Ah, ito na nga.